Hi everyone! Welcome back to my YouTube channel. So in today's video ay i-share ko sa inyo ang isa sa mga pinakapaboritong inihahanda at niluluto sa lugar namin tuwing may okasyon, ang ating Mindoro's fried pork adobado. Yes, pork adobado po siya. But before that, cooking tips number 2 po muna tayo. Please check na lang po sa screen nyo ang cooking tips number 2 po natin. So start na natin. Ito po yung mga ingredients natin. Pork spare ribs, brown sugar, liver spread, minced garlic, chopped onion, tomato sauce, soy sauce, dried oregano, bayleaves, vinegar, salt, and pepper. So, i-mix lang po natin. Lalagyan lang po natin ng garlic. Ilalagay lang po natin yung ingredients, yung soy sauce, yung ating bay leaves, and then yung dried oregano. So, imimix lang po natin ito. Hahaluin lang po natin. Then, lalagyan na rin po natin ng salt and pepper. And then, i-mix lang po natin ito. And after that, imamarinate lang po natin ito ng kahit 1 to 2 hours po. So, iluluto na po natin siya. Magigisa lang po tayo ng garlic and onion. Pag golden brown na po yung ating garlic, pwede na nating ilagay yung ating onion. Then, hihintayin lang po nating maging transparent po yung onion natin. And ilalagay na po natin yung ating marinade na pork spare ribs. Then, i-cover lang po natin ito and hihintayin po natin na maging tender na po yung ating meat. So, once na tender na po yung ating meat, pwede na po nating i-add yung ating tomato sauce. Then, ilagay na rin po natin yung ating liver spread. So, haluin lang po natin. Then, mag-a-add din po tayo dito ng 1 cup of water para mas maluto po yung ating meat. Then, i-cover lang po natin ito and hihintayin po ito nating magkuluan ng at least 10 minutes. So, once na lutong-luto na po yung ating meat, pwede na natin pong ditong i-add yung ating brown sugar. So, haluin lang po natin. Then, i-cover lang po ulit natin ito and hihintayin po natin kumulo ng kahit 5 minutes po. Then, after that po, pwede na po tayong mag-add ng vinegar. Then, mag-a-add na rin po tayo ng salt para magkaroon ng lasa yung ating pork adobado. Then, after that, takpan lang po natin ulit and hayaan.